about it? Well, inaabangan na namin at palagay ko 106 votes, madaling makuha. So ina-expect na namin, pinagpapalanuhan. Yun na nga ang ini-meeting, kaya lang hindi nakahabol yung iba kung anong strategy, anong gagawin. At yun nga, kailangan makumpleto yung dokumento kasi yung nilalabas, hindi yung kompleto. So kung magpo-full-blown trial dito sa Senado, kailangan kami maganda, mag-aral. Oo. Sabi ni Senator Robin, trabaho niya i-oppose yung pag-convene ng impeachment court. May ganung plano ba? Wala pa kaming napapag-usapan na gano'n. Pero Robin's been very vocal about that effort. But you are also expecting, no, aakyat talaga dito yung articles of impeachment. Ay, wala na akong duda, no? Madali kasi yung 1/3. Parang madali lang yun. Thank you, ma'am. For later release. Ibig sabihin, itetenga yung kanilang mga project. Ngayon, nasanay na sa hirap at hirap pa rin na talagang walang mga project, walang lumalabas. Ngayon, yung 3 little letters daw, OMB, kakasuhan daw kayo. Eh, ano ba ito? Nananakot? Pambihira naman. Pag hindi sila bumoto sa baba. May balitang ganyan, pati dito sa itaas. Pag hindi.